What's up guys, we're here! So sa video na ito, papakita ko sa inyo kung paano tayo magtatanggal ng mga gasgas sa ating pintura. So itong gasgas na to ay dulot ng aso namin na si Shiro. So sumampa siya sa hood and since mahaba yung kanyang kuko, ayan, isang mahabang gasgas sa hood ng Honda City na ito. Alright, so para malaman kung maayos pa yan kaagad, unang-unang gawin nyo ay basahin nyo yung gasgas. Kapag nawala yung gasgas sa tubig, kayang-kaya ng mga swirl and scratch remover. Pero kung hindi, susubukan natin mag-polishing compound. Pero kung hindi pa rin nakuha sa polishing compound, ay suggest na dalhin nyo na sa mga professional or hayaan nyo na maipon yung mga gasgas, then tsaka nyo pa detail or ipapaint correction sa mga experts or professional. So make sure linisin nyo muna yung sasakyan nyo bago tayo mag-proceed sa polishing or pagtatanggal ng mga scratches. So para wala na tayo madagdag pang scratch, make sure malinis yung ating sasakyan bago tayo mag-punas-punas. Alright, so ito yung gagamitin ko, polishing compound. So make sure, since liquid siya, i-shake nyo ng maayos. And then yun, foam applicator para sa pagpapolish. Alright, so magsisimula muna tayo sa small area. So nakita nyo, naglagay ako ng tape para ma-compare natin yung before and after. So sisimulan ko muna dito sa area na to. So maglagay lang ako yung mga drops, mga pea-size drops. Then spread out nyo dito. So hindi tayo magpo-focus dun mismo sa scratches. So make sure mag-feather out tayo ng kaunti para hindi natin makita yung harsh transition ng polish paint tsaka yung non-polish area. So mag-extend ako beyond dun sa scratch. And then apply nyo lang, then circular motions. So make sure dapat makover muna natin yung scratches. Medyo mukhang sobra yung nalagay ko pero okay lang yan. Ayan. So tapos kuha tayo ng buffing towel natin, tanggalin natin yung excess na polishing compound. Right, so kunin natin yung buffing towel natin, tapos buff off lang natin tong sobrang polishing compound dito. So up down, isang direction lang. So flip nyo yung microfiber towel, tapos buff natin ulit para matanggal talaga lahat ng excess. Alright, so yung ko napipick up. Ayan. So nakita nyo na wala na yung scratch sa side na to. So back po natin unti, tapos tanggalin natin yung tape para may comparison tayo. So wait lang, buff off natin yan. So yan, sana nakikita nyo, ito yung scratch kanina, tapos yung dito sa right side wala na. Ayan, kuha tayo sa ibang angle. Ayan, nakita nyo wala na yung scratch. Nakita nyo may hati na dito sa gitna. Ayan, dito sa area na to. So ito yung scratch na natira. So work out na lang natin yung ibang areas. Tanggalin natin itong buong mabang scratch na yan. Alright, so ganun lang gagawin natin sa ibang areas. Okay, so may mga naiipon na sa edges ng tape. So buff lang din natin yan. So yan, nakita nyo na putol na yung scratch na yun. So medyo goods na yung area na to. So tuloy lang natin. Tapusin na natin tong buong scratch hanggang dito siya. Alright, so natapos ko na yung pagpapolish. So yan, kung nakikita nyo, wala na siyang scratch, diba? Ayan. So if gusto niyo ng medyo in-depth na exterior detailing, panoorin niyo yung isang video ko somewhere right here or yung may link sa description sa baba. So check out niyo na lang yun. So yan. After polishing, hugasan niyo lang ulit ng car shampoo niyo and then lagyan niyo ng wax niyo or yung protective coating niyo, like ceramic coating or kung ano man, sealant, your choice. So yan. Ganun lang magtanggal ng mga scratches. So yun, kalmot ng aso yun. Buti nakuha sa polishing compound. Hindi siya ganung kalalim. So guys, sana nakatulong tong video na to. Don't forget to like and share it. And then kung hindi ka pa nagsasubscribe, mag-subscribe ka na. So para updated ka sa mga bago nating upload in the future. So for the meantime, check out the other videos right here.
Baka may mga tipuan kang DIY project for the next weekend ano. Alright. So guys, thanks for watching and see you on the next vid. Alright.